Alright, so bago tayo magsimula, announcement lang natin mga GDivers. Pero mainit to. Announcement lang natin. Una-una, sa this coming Friday po, December 4 ata yun. Basta next Friday, I'll be having a webinar with Coach Jason Salustiano. Please join us about online selling, how to you maximize your social media platforms. So marami po ituturo sa atin si Coach Jason Salustiano. Si Coach po ay also speaker, life coach, at magaling po yan. Ang dami niya na rin mga projects sa Metro Manila. Ang talaga pong ang ginagawa niya po talaga ay corporate trainer po siya ng mga different corporations. Okay? So, that will be next week. So, PM ka lang sa aking personal FB para makaregister ka po. For only 499. Or lagay natin yung poster pala. Yung poster natin, lagay natin dyan. Okay? And doon sa mga gusto pala na mag-join sa atin, every Saturday, meron tayong VIP business class. Okay? Yan. So, every Saturday po yan. Lahat ng mga business owners or you want to start your business. And last announcement natin, sa mga yung business opportunity and investment opportunity na binibigay namin from Rockstar Beauty. So, sa mga OFW po and dito sa Pilipinas, so ito na hinihintay nyo, tinatanong nyo lagi sa akin na, Doc, paano ba ako makapag-invest? Paano ako magkakaroon ng negosyo na ima-manage ng family ko? So, dumating na po si Rockstar Beauty. Alright? So, there are 2 ways to invest and 3 ways to do business with us. So, paano yan? PM mo na lang ako. Diyan lang sa aking personal FB. Okay? So, see you. Let's go, let's go. Ay, so magandang hapon sa lahat ng mga delivers natin habang napapaligiran tayo ng ilaw kasi siyempre po nasa studio tayo. Okay, so yung sinabi ko sa inyo na journey natin na para makapag-vlog pa rin tayo ng iba't ibang businesses. So, tinutuloy-tuloy natin 'yon kasi pero meron tayong taga-video. Ito, pakita. So, yan, sa labas. So, si Sir JB ngayon. So, isa sa mga natagpuan niya, may-ari namin isang aluminum glass business. MRM. MRM Aluminum and Glass Supply. Tama ba? Yan. Alright. So, lagay mo na lang dyan title ng sa page nila or whatever. Okay. So, alam mo yung very interesting. Pinanood ko kasi yung video nila nung may-ari. Si Ma'am. Hi, Ma'am Myra. Thank you po So, si Ma'am Myra, alam niyo, nagsimula yung negosyo niya with just one question. Isang tanong, sabi niya, habang buhay ba ako magiging empleyado? That one question changed her life. Right? Di ba sabi ko nga sa inyo, sometimes it takes one question to change your life. Right? So, sabi niya, habang buhay ba ako magiging empleyado? So, niya, kailangan kong magkaroon ng negosyo. And that time, wala siyang pera, Sir JB. So, alam niyo, pinuhunanan. Okay. So, pero gusto niya magnegosyo. Kaya lang, siyempre, alam niyo naman, the normal problem, the usual problem, walang pera. Alam niyo kung kanina nakuha yung kanyang puhunan. So, office mate niya. So, nag-present siya ng kanyang plan. Ito gusto kong negosyo, ito gusto kong gawin. So, bigyan mo ako ng puhunan. Ganun lang Alam niyo sa lahat ng mga ito hindi naman ito, lang natin to. Dagdag kaalaman lang or lang ni Doc, parang suggestion, recommendations. Sa lahat ng mga gustong magnegosyo, sabi ko nga po sa inyo, pag ang problema mo ay, anong tawag dito, pera, okay? Pag ang problema mo po pera, hindi yan problema. Kasi napakaraming tao na willing magpahiram sa'yo, maging partner mo. Ang kailangan mo lang kung alam mo, parang sa startup lang, business plan. Kung paano kikita, anong negosyo mo, paano kikita yung negosyo mo. So, yung ginawa ni Ma'am Myra. Okay? So, ngayon, ang negosyo ni Ma'am Myra ay napakaunlad na. Okay? So, alamin natin mga sikreto niya, pinagdaanan niya. Yan. So, tingnan natin ang istorya. Okay? So, muli, maraming salamat, Ma'am Myra. Okay? So, be inspired by this another business story. Alright? Let's go. Let's go. Let's go. Kasi nagsimula ako, nag-work ako sa Manila, doon sa ganitong establishment sa may Green Hills sa San Juan.
So, after noon, nang naisipan ko, syempre, hindi naman habang panahon na nagtatrabaho ka lang o na namamasukan ka lang. So, naisipan ko at tinulungan na rin ako nung kaibigan ko. Nakasama ko rin sa trabaho kasi meron din siyang sariling business na ganito sa Manila, sa may Quezon City. So, sabi niya sa akin, tutulungan kita na magtayo ng business sa Bataan na ganito rin, nag-glass supply. So, bumalik ako dito sa Bataan. Ngayon, naging kapartner ko yung kapatid niya sa negosyong ito. Sa panimula po na. Sa panimula, siguro mga 300 to 400,000. So, yung panimula namin, nag-finance sa amin yung kaibigan ko. Tinulungan niya kami, siya nag-finance muna sa panimula namin puhunan. Ilang taon? Bali, nagsimula kami noong May 2000. So, bali, mga 20 years na kami dito. Strategy. So, nag-online, nagpo-post ako ng mga products namin sa online. So, yun, may mga nagre-reply na mga customer na nagtatanong. So, nagkakaroon sila ng idea kung paano sila makakapagawa sa akin. Nag-register ako dun sa online ang paraan. So, kailangan maging honest ka lang sa customer mo. Kung ano yung ang gusto nila, dapat yun ang ginagawa mo, yun ang sinusunod mo. Kasi, tapos dapat meron kang mga bagong design na ini-introduce, bagong mga products na ini-introduce para magkaroon sila ng mga idea kung ano mga dapat nilang ipagawa sa bahay nila, yung mga improvements sa bahay nila. Ng ganitong business. So, kailangan, pag nagtayo ka ng ganitong business, so kailangan meron kang experience sa ganitong negosyo. Hindi basta-basta magtatayo ng negosyong ito. Kailangan meron ka ring alam. Kasi kung wala kang alam na experience sa negosyo, parang mahihirapan ka kasi hindi mo alam yung mga tsaka kailangan magkaroon ka rin ng feasibility study, yung kung maghanap ka ng mga supplier na pwede mong kuna na mas mura. Yun. Okay, so please share this video. Ay, by the way, bago tayo mag-end, sa lahat ng gustong maging part ng lineup of investors and gustong magkaroon ng business sa Rockstar Holding Corporation and Rockstar Beauty, PM mo lang ako sa aking FB. Nandiyan lang po siya, okay? And sa lahat pala ng gusto mag-attend ng online webinar natin with Coach Jason Salustiano, just PM me sa personal FB ko po, okay? Alright, so please share this video sa lahat ng mga kaibigan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayong mabago at umulad ating buhay. Thank you very much, Gilibers. Enjoy the rest of the day, yeah? Let's go, let's go. Alright, so eto part pa rin ng ating, alam nyo kasi ngayon meron akong media team, yan. So kanina nag-meeting kami. Sana malagay dito picture natin Ma'am Joanne, mag-send ka. Mga picture natin sa JB. So ito na yung team ko, dalawa. So that's why marami kami mga plano. And sa mga plano namin is to parang create series. So kung merong kakaibang istorya sa matagumpay na negosyo, so pwede namin, kung kaya namin puntahan namin ng team ko.
or through Zoom, di ba? So, pwede. So, if you have unique business idea na nanggaling lang din sa office mate mo, nanggaling sa boss mo, sa kapitbahay mo, tas yung istorya mo ng puhunan, kung kanino nanggaling, so, mag-comment ka po sa baba. Comment down below. So, gagawa namin yan ng istorya, pupuntahan namin kayo, interviewin namin kayo, okay? So, yan yung mga bago namin ginagawa sa ating YouTube channel. Salamat kay YouTube. Kanina sumulat siya, sir, eh. Sabi niya, Dear Doc Gigi, hindi. Sabi niya, dun dashboard ba yun, analytics? Sabi niya doon, congratulations, you have 12% more views ata. Parang something like that. So, parang nire-recommenda ngayon ni YouTube ang mga vlogs natin. Thank you, YouTube, and sa lahat ng mga nanonood, nag-share, maraming salamat po. Okay? Let's go.